Hello, what's up guys? So today gagawa tayo ng tutorial on how to on how to buy NFTs using Crow, dito sa Nightcrows Gamit si uh, Play Wallet. So ang utilize natin ay uh, Play Wallet since yun yung ating gamit-gamit uh, na uh, wallet. Okay, so nandito na tayo sa website ni Night Crows. Tapos, syempre, pipili ka dyan kung anong gusto mong server or anong NFT yung gusto mong bilhin. For example, guys, ito na napili ninyo si uh, Pidangs, no, level 53, C106 Bishop. So, kunyari ganyan. Ngayon, next na gagawin ninyo, syempre, check nyo muna details ng character niya, no? And then, pag once na na-check nyo na yung uh, info about sa character, click nyo lang itong purchase na button. Okay? So, pag once na nandyan na tayo, since uh, starting bid niya guys ay 1 crow, etong uh, bidding na uh, nangyayari dito sa NFT ng Night Crows ay every 3 hours. So, every time na may tataas sa current price na binid ay magre-refresh siya ng 3 hours. So, kunyari, ang highest na bid dito ay uh, 1,800 currently, no? Pag once na may umangat dyan, kahit sabihin natin uh, 1,850, babalik na naman sa 3 hours yan. So, hanggang sa maubos yung oras, 3 hours ng 3 hours, or ito yung time limit ng lahat ng players para magbid dito sa character na to. Okay? So, kunyari, nanalo kayo sa NFT. Once na natanggap nyo yan, guys, mapupunta kayo dito sa NFT. So, naging kunyari, naging successful kayo sa pagbili nyo. So, mapupunta kayo dito sa NFT. Siyempre, dapat ka-login yung inyong play wallet. Tapos, pag nandyan na, punta lang kayo ng my NFT. So, dito na yan. No? So, mapupunta yan siya sa owned NFT pag once na nandyan na yan punta lang kayo in game so ayan guys once na nakapag login na kayo sa laro ay uh, hanapin nyo lang yung server na kung saan naka seal yung inyong NFT so kunyari uh, Asia 1 Uh, C104, doon naka-seal yung inyong character. So, pag once na nandun na kayo sa mismong login screen, ay dito yung import NFT. So, dyan lalabas yung inyong bagong billing NFT. Then, click nyo lang yung import. Okay? So, next naman natin guys, what if natalo yung inyong bid? So dito naman mapupunta yan. Kunyari, uh, nag kayo, no? Pero masyadong mataas yung bid ng kalaban ninyo or ng ibang players, dito yan mapupunta. So once na pumunta kayo dito sa uh, Wemix Play, nandito yan siya sa bid history. So kunyari, ito, um, nag ako. Uh, nagbid ako dito ng 60 since, since, since 1 lang yung, yung minimum na Starting price niya, So, nag ako mag no So, meron akong 60 crow Nag-bid nag ako ng 60 So, since hindi tayo nanalo Ang pinakamataas na bid ay 180 So, baka nagtataka Kasi pwede kayong mag-taka uh, dito guys Na, uy Natapos na yung bidding Pero uh, Wala pa rin sa play wallet ko yung aking uh, Crow So, baka Bigla kayong mag-submit ng ticket, no? Or magkaroon kayo ng kaba na nawawala yung inyong crow. So, dito lang yan, guys. So, nandito sa NFT and then, my NFT tapos, bid history. Ayan. So, kunyari, uh, tulad nito. So, i- ibabalik na natin or i-refund -re na natin yung ating crow na binid which is natalo sa ibang players. So, ayan guys. So, ayan. Pag once na kinlik nyo yung request for refund, guys, kailangan nyo lang mag-resend uh, or mag-scan ng QR code sa inyong play wallet. Ayan, so ano lang yan, uh, okay lang kayo ng okay dyan. And then yan. So nawala na yung inyong bid history. Alright, so kung i-check natin dito sa upper right, yung ating uh, total crows ay bumalik ng 70. Ayan. So ito yung current na balance natin. So ayun lang guys, no? Sana meron kayong natutunan dito sa video na to. Uh, maiksi lang naman yung ating video pero hopefully naging helpful siya sa inyo, no? So happy gaming and enjoy lang sa night And don't forget to like and subscribe guys. Thank you so much.